galit yung ano, lagi. Lemonade. Elsie, Jessa, Hannah, hi. Si Janet. Ay, namin mo. Lemon. So, it's our break time. Time now, it's around 1:28 p.m. in the Philippines. Hi everyone! Welcome back to our live. Bakit hindi yung yellow? Lemon yan, di ba? Gusto ko yung amoy niyan kasi mas lumasin yan. Sabi nakakain ako niyan, yung yellow. Hindi yung mocha. Kasi ano to, iwain siya pang iinimin ko nga. Wala lang akong makitang chilyo. Baka di ko mamalay ka niyang thing. Hindi mo lang ito. Nilagay ko yung mamaya. So, Gisa and NC. It's payday. Sana all may sasahurin. Hindi naman payday. Hold tayo. Nilagay ko yung Hindi pwede. Bukas pa sahod. Bukas ba ba? bukas tayo. Eh, Sunday ngayon eh. Bukas po. Bakit bukas? Hindi mo na kasi sa GC. Isis, Olawi Otis. Kaya nang sinabi ko. Kumusta? Linggo. Linggo. Linggo na to sa December. Bakrid mo. Bakit bukas? Bakit lunes? Binago na nga. Linggo na. Kasi daw pag sahod daw yung linggo, nagbubuo ko lang. Hindi pa ako. Pag Sabi raw. natanggap na yung sahod. Ano naman? May pinasuko na yung trabaho mo ngayon. Kasi may pala sa sahod ka na. Kaya sa iba na sa programa na update. It is sa praise sahod. Sobrang sorry. Kunyari, nakasahod na. Ganon. Tapos nakakapit. Binabawas naman nila ito. Binabawas nila yun eh. Thank you, sis. Kaya lang balik na ako. Sino pala pinatumatay? Si Mang Lin, si Mang Lin. Saka yung tulog kami Mang Lin sa Mang Lin sa mag-classmate sila. Mag-classmate sila? Oo. Gaano sila eh, pare silang over sa isa sila. Kay dami sila. Tandaan si Mang Lin. Okay mo na mag-chat yan, baka may mag-message. Chatting. Sino to? Mga viewers. Chatting with these beautiful ladies. Meryl P. Pampanga, Walking Street, Ashland Ladies. Ano ka? Natla ako. Para gusto kong bumili ng isang seat. May nag-work ako dito yung 107, 100 plus. May blush on.
para makita mo kayo. Ano, hindi brush niya. Brush kasi ito sa, concealer. Ito. Hindi ko man kasali niya. Pero ganito. Dito yan, o. Baka mo. Nabaklog mo na? Hindi. Monday na yung ano na. Ba't Monday? Hindi na, para ko na decision. Ha? Dapat ano, mag-purple. Ito. Yung powder Kinuha ko brush. yung Ito powder. Tapos cosmetic. Ito sa blush. Nung ano, nung blush. Ano na Hindi ko? ito. Blush lang. Ay, Tapos, wala na. ito, ano yan sa labi. Ito yung eyeshadow. Tapos, ito yung blush. Hindi ito yung highlight. Tapos, ito. Ayan, shadow. Pang shadow blush nito. Tapos, powder blush yan. Meron pa yan, di kulang pa nga yun. Ito yun. Ako kumpleto ko yan. Sana, sorry. Wala nga perfect na yun sa guys. Ayan o, meron pa yan o. Yung mataba. Kumain ka na. Ito, pang blush. Blush sa powder. Ito, pang cream. Pang cream siya. Pang cream. Yes! Tapos, ayun, basta ito pang cream lahat to. Ay! Magkano yung bayad? Magkano yung bayad mo? Half day. 350 yung bayad. Hindi, nung stone. Kaya nga, half day lang po. Di ba? Wala, ito. Ha? Ayan, same si muna yung noodle ko kayo. Ibibinta ko. Sabi nga si mama ko ngayon magsasawa. Pag 1 hour lang, 168. 168. 16 lang sa ko, 168. May sa amin. Sa akin kasi naman. Sa amin, 100. Sa amin, 100. Hindi ko alam. Nakaraan ka ng Webis, pinag-live ako ni Sir, binabayad daw bed. Sabi niya, live ka, MC. Ayoko. Sabi niya, I pay you 1 hour. Okay. Bilis ako kausap. Live ako. Diyan sa room 6. Okay. Tawa siya eh. Okay, basta babayaran mo sa oras ko. Okay, let's drink coffee, guys. So, diet photo this vlog. Pag buntis ka, nagbabago yung mukha mo eh. Ikaw may mukha natin yung ano, MD. So, Ano ba? Pag buntis, depende na lang ako siguro kung babae o lalaki. ito, ako nang Wala pa lang ang pangit na yung akitin na mukha ko. Hindi. Ha? Bakit? Kasi sinakira na ng buo sila na tapos kapag gabi hindi siya pumasok linggo na gabi. Pinasend na naman yung buo. Ano naman eh, nangyari din naman sa akin yun eh. Wala, nainis na wala. Nangyari din sa akin yun. Ano, Kasi binibigay niya ng buo tapos hindi Diba? siya nakapasok. ano, nakapasok na ako yung buo na. Isang live na lang. Ngayon, sumama yung pakiramdam ko. Sabi ko, mamuwi na ako lang ako. So sabi ko, ibabalik ko sa Gcash niya. Sabi niya, wag na. Sabi niya, wag na. Sa susunod na sa Caritas ko na lang. Kasi Ganun din sa akin nung Sunday yun. Oh, tapos Wala akong boses na gusto ko umuwi Oh, kasi sabi ko, kasi ako lang ako. ano eh, babawas Nasa naman nila yun eh. una na Pwede mo naman ibalik sa Gcash eh. Ayaw naman nila yun ni ma'am na i-ano sa Gcash kasi nga, na ano na eh, na-proceed na yung ganung ano eh. Yung ano nga si ma'am, parang nahaselan siya. Kasi tinutukan niya na lang sinasell niya. Tapos biglang bumasipas. Malay mo, siyempre paano pag wala ka ng boses sa emergency naman kasi talaga yun, di ba? Ano ba kung pala mong pipilitin naman yun? Nag-request niya ako. Pwede nga yun yung sahod ko. Kasi mamimili kami every Sunday ito. Alis na kami ako bonus. Ako din, hindi pwede no. Ngayon ako sa sahod, wala naman ako sa sahurin eh. Wala akong pang budget bukas eh. Ano sa live? Hindi, nasa kanya na sa Gcash naman niya yung pera eh. Ano kayo eh? Gusto nyo ngayon, sabi nyo kailangan nyo yung pera. Si Jess, awalis na si Jess. Mama, ano? Mama, Contact na ko ng Konta ka na ng ba?
Ano yung dire-diretso hanggang doon? Door to door. Hanggang doon na? Magkano? Ano yan? Ay, Door to mura door. lang. Mura lang. Kasi magkano ang pamasahe ko ba Visayas yun? Magkano Ano ang pamasahe yan? ng plano? Mura lang. Mahal din. Mahal pa. 7,000 back and forth. Ano na back and forth. Asel naman, no? Kapabira naman. Aeroplano kasi, maganda kasi 45 minutes lang. Ang problema lang, bagahe. Legit ba yan, Lupay? Yun yung sinakyan ko nung umuwi ako ng February. Mahal na ng February kasi 3 yung pasahe ko dati. Na-try ko lang yan, nagpadala ko sa probinsya. 5 din. Sambak. Kaso payapan. Ay sabihin mo nila, ma'am, pasabihin mo sa pamilya mo, mag-abang na sa kanto. Wala pa naman signal doon. Kung sabihin mo, doon na ni Plato to doon. Doon to doon sa amin. So, yan. May mga loko-loko na mga driver. Kasi alam niyo naman yung ano, baka hindi nila alam yung kung saan talaga mismo sa inyo. Kaya magpakiyabangan na lang ako. Ay, nakulit sila magtanong ay, saan po yung bahay ni Consolano? O di ba, hindi ko sabihin ka, ma'am, sa kanto man to, di mo kami mag-abang na. Kasi yung ano pa nila ulumban yung damating. Kasi nung umuwi ako ng February, ito din yung sinakyan ko mo ba? Eh, so tao naman ang yakatid eh. Alam mo, Tao. diba? Tao naman eh. Hindi naman gamit eh. Gamit kasi sa'yo kaya kahit siya tao, oy kuya ha, doon mo ko yatid, door to. Iatid mo ko dun mismo sa bahay Sa ano namin. naman, tabi ng kalsada lang kami. Ano na yan? Alam mo ng pandibig? Pero hindi pa Sobrang kasama. mahal ng 7,000. Hindi pa kasama yung bagahe niya. Bakit? Iba yung presyo ng bagahe. Oo. Ang gabi, ang sakit ng ikot niya. Magpapagahay ka na lang. Tapos mo lang yung ano karton. Baka naman pagkakain mo ron. Kailangan mo ka na pang isang lingguan doon sa lumang karton. Iba pa yung ano? Bagahe. Pero bagahe, libre pag isang maleta. Tapos, Pag dalawa ata, 500. Depende sa bakit dami. sobrang dami ba ng gamit mo? Dati talaga ng February, ito, 5 yung bagahe ko. Tapos Ilang konti 3-1. naman nakakain. 3-1 yung ano ko, 3-1 yung pamasahe ko. Ngayon, konti. Wag nagmura nga sila. Akala ko 3,000 yung kumain dyan. 3,000 yung abutin ko sa ano, pamasahe. Si Mario nga, nag-start siya si ano na, 8:30 na. 8:30 na siya nag-start. 8:30. So yun, nag-live lang siya mga nagit sa bukas. Kanina maga. Tapos ikaw na, 3 hours. Okay lang yun, mamaya niya ata babawiin yung oras ko. Ano lang ito sa inyo? Di pa parang kita kumain ng kanin dito. Hindi siya dun sa kasama kumakain. Tangan kumakain siya minsan. Magkano dito ka mo? Oo. Di ba, pag ayaw niya, diet siya. Ay, hindi, tarating, sarap po, sabaw. Ano, kain tayo, diet na. Ay, kain tayo. Nung 20, nung 20. Isang kalahating kanin pa tayo. Bukas na 20. Kasi bukas na magsisig sa labas na bukas magsisig. Nung 20 talaga sa kanina, dami na nakain ko. Halos Grabe maubos. grabe ang Halos kain namin maubos nung namin ng babae. isang kaldero. Mapaano ko, mapa-invent yung kwento ng buhay ko eh. Halos maubos namin isang kaldero kain, te. Alam mo ba nakalimutan ko yung anak ko? Baka napagod kayo. Ulam nyo natin. Buti ba natin ng hotdog nun sa kamalit na ano? Oo, Yung dilis. inulam niya. Kasi hindi ko kaya talong din eh. Sa alas isang kaldero, te. Maubos namin 5 takal. Grabe. Oo. Tatlo lang kayo? Oo, tatlo lang kami sa harap ng kwentuhan namin. Sarap pa ng tuyo, hindi maalat. Nagustuhan nila yung kwento ng buhay ko. Gulat ako din. Sir, ba yan? Sir. Ano ba sa ano ba ang bibilin mo? Ano ba sabi? Ha? Bukas ba? Na depende te. Kung what time mag-send ng pera si Sir. Alam na kasi bukas pa Sir. Inuba-iba niya kasi. Sabi ko na Kasi nag-request niya kaya kung bukas ano. ang sahod, yung bonus na gawin ko yung Oo. $170 is bonus mo. Ha? Kawawa. Ano kita? Kawawa nga yung Parehas tayo, Miss Kevin. Kawawa nga yung bonus ko. Isang linggo ko walang pasok ko. 200 lang. Eh, mababawi mo naman yun, ikaw pa.
Ang ina niya. Kasi Tiffany iba-iba sa bonus talaga Kasakit siya. kasi ako. Eh. Ayun na sa'yo. Magkano Ang si Tiffany? 7. Tiffany 3.5. Eto na lang yung kay Ate Tiffany. 4, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19. Kaya Ate MJ 3, 4. Tumatagak Anong ka. pizza? Anong pizza na yan? Anong pizza na yan? Ano yan? Ito? Oo. Kasama na kapon yan. Kasama na yung kapon yan? Hindi pa. Ayaw na. Talap. Sama na. Kasi nasa na ano na si Smith ang mga puso. Yung 18 mo wala. Yung 18. Wala man din yung akin na 18 eh. Walang 18. Alam ko Meron 18, meron dito. 18! May nabasa kong 18 dyan. Ayan o, 618. Oo, sa akin. Sa'yo, Mary, 100. Ay, meron. Tapos, pangalawang live mo, 100 ulit. Ikaw ang wala. Look, pangalawang live mo sa 18. Si Jess, meron din siya. Yan o. 18. 18. Oh. Jess, 100. Meron. Kasi may ikaw naman, napapadala tuloy ako sa'yo. Guys, post sale. Oh, choose. Pwede na. Single and ready to mingle. Single, ang tingle. Single lang ang tingle. Si Ate Mary, di ako nakain dito. Ano ba? Usap ka na dun eh. Kumain ka na ng kanin dun. Kumain ka na ng kanin dun sa inyo. Hindi nga ako nakakapila. Sila dinawagan ako bigla kayo na namadayin ako. Nag-joy na lang ako kanina ganun sa akin. Tara niya, magpapasa ako. Kala ko ala 7 ka. Kaya ko taga ng panggabi. Alam mo bang yung sumakay ng panggabi? I-joyride ka naman. Hindi ako may mag-book dito. Inabot ako ng sa oras ng sun. Mag-book lang. Unang joy, di ba, Jess? May mag-book dito. Uy, nag-book ako kagabi, kinancel ko, putang ina. Kasi naman, nag-book ako dito pa lang sa taas, hanggang nakababa ako, wala nag-accept. Eh di pinatay ko na yung mugit ko kasi akala ko walang na-book. Lakad ako papuntang Carriedo. Pagdating ko sa Carriedo, may tumawag na sa akin, ma'am, andito na daw siya. Nanasili ko agad. Bakit? Na may na-book pala ako, akala ko lang Kasi nag-book. kahit i-cancel mo yun, Oo, nag-ano pumapasok. yun, nagpapasok yun. Oo. Nagugulat na ako Hindi sabi wala kasi. Ma'am, oo, kaya ganun din ginawa ko yung nakaraan nagpabook ako sa'yo. Nag-book ako ulit, di ba? Sabi ko, book mo nga ako, B. Kasi wala. May nag-text, I am Christian, joyride, ganyan. Mamaya ma'am, nandiyan na ako, malapit na ako. Nag-text, nagpapasok siya, kaya hindi siya nakakancel. Kasi ang sabi kasi dito sa Move It, find your another driver kasi wala talagang nag-accept. Pagdating ko sa Carriedo, tumawag na, dyan na daw siya. Ang ginawa mo, dapat kinensil mo muna daw ka ng lakad. Kasi tuloy-tuloy ang searching yun. Kinancel ko nga. Bakit nag-ano pa din yun? Hindi ko nga alam, te. Alam mo ba ito pa? Nakwento ko ba yung dalawa yung ano ko, yung nasagyan kong joyride iba? Kasi sabi ko madali ko nito, bunta. Iba yung joyride nila sa Oo, nag-ano rin ako, nag-ano ako, sabi ko, kuya, saan ka punta? Alam mo, ay pa rin. Oo. Sabi niya, kuya, saan ka punta? Papuntang Pasig, ma'am. Kuya, hindi ako Pasig. Kaya po ako. Ma'am, kayo po ba si ano ganito po? Iba? Hindi po hindi po kuya, iba po ako. Bilik niya ako sa akin, iba. Sakay ka kasi ng sakay mo kulo. Hindi kasi hindi kami nagkaintindihan. Yung tinanong ko siya, kuya, ikaw po ba si ganito? Ako naman siya. Sabi niya, madam, ikaw po si ganito? Ako naman din ako. Kaya hindi ko din narinig na masyadong sinasabi ang pangalan. Sumakay na ako. Sabi ko, bakit sa iba yung wini kuya? Buti nang tanong ako sa kanya, kung hindi, wala na. Nakarating na ako sa Pasig. Ilang bayad ka? Hindi naman, kasi yung totoong ano niya, kasi sa'yo niya, naghintay din sa Admiral. Nag-aantay sa Oh. Admiral. Tapos yung sa akin naman, naghintay siya doon sa akin doon. Nag-aantay din. Sabi niya, madam, saan ka na po ba? Dito na ako, ma'am. Sabi, wait lang kuya, dito nagkamali ako ng sinakay. Tawa siya ng tawa. Kapalitan na. Baliktaran kayo eh. Nakita niya pala ako, nakita niya ako, sumakay ako sa iba. Pwede mo niya pinapansin, hindi niya alam na ako ba talaga yung ano. Akala niya hindi ikaw. Oo. Ako naman, pag nagbubuka ako ng angkas, tinatanong talaga nila, Mary Jane, ma'am? Oo. Kasi Hinanang po Ako nga yung ibinok mo ko, sabi niya, ma'am, Jess? Sabi ko, opo. Kasi siya yung nag-book eh. Kung ano yung pangalan niyo kasi
Tapos nagulat ako may ano, Sabi ko nga kay kuya, Sa bonus. sinabi ko nga, meron pa nga siya, meron pa sinabi ko kuya, nagkakamali din ba kayo ng ganyan? Bonus. Pero yung sa salary mo. Pwede ko din makaming bonus. Kasi Oo, pag bonus mo na bonus. Ayan o. Bonus mo may bibigay ko. Wala pa ako pang source. kasi kung saan ka na Kunin mo na yung bonus. Ay, sama ko na. Ba't may Ikaw, ano mo yun? Ano na rin yung bonus? Wag na. Mamay ako dyan sa isda. Mamaya isda lang ni ate, ano. Ipaon ko lang sa isda, ano wag na. Papakainin niya. Magsusugan na naman siya sa Gcash. Magkano ba yung ano sa Gcash? Kasi pag nagdala ko sa Gcash, hindi pwede. Bata ka pa daw kasi Bata nga ka si pa Jim daw. yan, hindi siya pwede eh. Sino? Si Jim, hindi siya pwede Hindi makapaglaro. pwede. Yung ano kasi yung Jumawis ko, ang edad niya 21 na. Pero hindi pa rin pwede. Pwede Pero malaki. Pero malaki yung ano. Nasa limit pa daw yung age. Nanalo ko rin minsan, minsan natalo din. Magkano minsan panalo mo? Minsan naka-5 back ko, naka-7. Nakaraan 10 pin. Wala ka lang ng 10k ka. Talo? Hindi, nalo. Ano ginagawa mo sa isda? Titiyam mo yun. Babaril-barilin mo lang? Oo. Depende sa isda. Saan yun dito? Kung malaking isda, malaking pera. Kaso matagal mamatay, ubos mo na pera mo. Kailangan mag-cash in ka dyan malaki. Hindi ka pwede mag-cash in ng 100, ang bilis mo ubusin ko. O dapat nasa 500 o 1,000. 500, Kaya mo 100. mababa na lang kasi mananalo ka naman ng 1,000. Kung matalino ka, i-out mo yan. Ako kasi, naano ako, lumalaki kasi ako ko. Kaya, minsan umabot siya ng 5. Alala, minsan sinuswerte, umabot siya ng 10. Minsan, nauubos yung 5. Dahil nakamanglan. 500. 5,000 yung ubos. Minsan kapag 500 naman ang ano ko, kasi ko, yun ang nalala ko. Kaya kasi ako kayo naman yung bonus ko. Bakit? Sasabay ko na lang at bonus. Umiyak ako. Yung mga karami nagsabi kung sino magpapasal ng bonus. Ay, 2K pa naman yung bonus mo. Nung nakaraan, ginawa ko yung 1,000. Ma'am, ganito ko din ang 1,000 sa bonus. So, kasi nung tawag mo. Malakas pa rin kayo ngayon. Okay, naka-29 ako. Malakas tablet ngayon. Kaya ilang linggo niyan. Aldo-paldoin yun. Marami ano. Marami nang nag-go ko. Ma'am, hindi mabuksan yung ano, sira yung flashlight. Ang ginagawa ko kasi sinasabihan ko, punta kayo sa customer service. Pwede yung balik yan. Pwede yung palitan. Wala akong sasahurin ngayon eh. Kunin mo na bonus mo. Wala mo ang bonus eh. 100 lang. Babawi ako ngayon linggo. Tangin na papaldo ako ngayon. Pang bili naman. Ganyan sa'yo. Ay nako te, mama parang na ako mamamatay. Puro lagnat ko 39, 38, 39, 38. Sobrang sakit ng ulo ko. Puso ngayon. Ang kasamahan ko dati si Krish. Dalawa sila ng anak mo. Sobrang sakit ng ulo ko, di ko nga pinapala. Di ba, Sabado? Laking tinigal din. Di ba nung Sabado? Nung Sabado, nag-half day na lang ako. Linggo din ako pumasok, simula yun. Linggo, Lunes, Martes, Miyerkules. Sabi ko, Ma'am, Webes, baka kaya ko na. Makapasok na ako ng Webes. Pumasok ako Webes. Isang live ako, okay naman ako. Maya-maya yung mag-live na ako ng 7 to 10. Yun nandito Ayun yung ka, inabutan. di ba? Nilalagnat na naman ako. Ang ina, di umuwi na naman ako. Hindi na naman ako nakapasok ng Biyernes, Sabado. Linggo na naman, ngayon lang ako nakapasok. Kasi bago ko pag gumaling na naligo ka na agad. Kaya baka malabinat ata ako eh. Nalitaw yung lagnat mo. Nabigla, parang nabigla pa Yung siguro. hinahanap ko dahil yung mga sa grocery doon. Ano naman ko sa ano? Sa Pure Gold. Mamimili nga ako nito mamaya. Kasi ano yung chorizo kasi doon. Nagsama na ako sa listing. Kaya man. Kung mga suta mo sa mga best friend ko, kasi kung style. Simula tayo Lunes 7. Double pay ka na lang. Lunes.
Wala na ako nakakatanggap ng perfect attendance. Ah. Kaya nga ang perfect attendance niya, in-update ako dito sa nakaraan. Si Ate Tiffany, meron. Ay, hindi. Nag-undertime lang din siya. Ha? Wala rin siya perfect attendance. Bakit? Undertime niya nung na-costume ko eh. Ito yung na-costume kayo. Ay, nagano pala siya, nag-uwi pala siya. Hindi sayang yung pinag-attendance. Hindi, baka meron yan. Hindi naman inaasahan Oo, yun. hindi naman nakasalanan yun eh. Alin? Na ano, dito na lang nag-post yun. Nakapag-start siya ng live niyan, kaya okay na yan. Nakabintang nga siya niya ng 12 pieces eh. May gitsa ko kasi naging nag-live niya. Hindi yan yung ako. Kapag yun naman talaga yung pasok mo. So, walang perfect Wala siya perfect attendance. Undertime lang, 2 hours lang siya. Half day. Undertime plus 2 hours sa half day. Ano yung picture mo guys? Ano yung chat? Meron ka? Hindi ko gusto. Ikaw na. May talaga ng pwede sa chat. At kung mag-face price ako walang ketchup. Oo. Hindi ako mahilig sa mga totally masyado sa mga lutong gawang ketchup. Tapos pag hindi ko makain ako pero masyadong mahilig sa kanya. Pero kung makain Pag nag-spaghetti ako, kunti lang dito dito. Tomato sauce na din. ayos naman dito sa team. Basta mga Ba't kapag hindi kayo nakalagay yung times for holiday? wala pa yun, hindi ko nilagyan mo. Ano nakalagay? Lahat sa kanila meron. Ano ba? Ang nakaraan na, wala nga, di ba tayo? Ang Nasa nakaraan akin, yung wala din holiday. sa akin eh. Sa akin hindi nilagyan. Ay, hindi! Wala ka na na. Alin? Yung holiday? Wala nga. Bayad naman araw ko eh. Bayad pa rin ako isang araw. Bayad pa rin Ano ko araw na ko. sinabi si Mama na yung design? Ikaw ba yun? Ang sumunod ka naman sa Third araw ko. sa holiday. Sabi niya, bibili na lang daw yung nakaraan. Eh, regular naman ako eh. Ewan ko, taas na na lang po yung Ibig sabihin sa akin, walang holiday. meron, pumasok na. Ayun, pumasok siya eh. Wala kasi nilagay sa akin. Kaya nga, wala na nakalagay sa'yo. Next week, hindi ako mamili. Hindi ako lang magkaroon ng mga anak ko. Hindi ka nga magde-day off. Pag-half-day ka naman Kaya siya. update ka. Si Sir Pa-half-day ka na yan, lalo mo kung mapapapasok na ako ng isang linggo. Hindi dito naman ako magkaroon kasi walang dami. Ano, wala nang bago, yung mga bago. Hindi pumasok ka. Kasi nag-birthday agad. Hindi na sa pasukan. Nagsi-resign na agad. Kaya may pagkama sa mga bago ng words Si lang. RC yung hindi pumasok. Ba't kumukuha kayo? Kumukuha kayo ng nakaraan. Bilas ang layo na rin. Ba nag-report ko dun siya? Ayun, pagkatapos yung sinabi sa iyo na lang. Ganyan. Take the thermometer. If you don't have a fever, buy some ice cream. Wala raw siyang lagnat. Yawa, minsan na nga lang mabsent na papasabak pa sa ice cream. I don't have a thermometer, sir, but I will buy you some ice cream later. Diyan nakatawa ka namin. Jowain ko na lang kaya. Kasi ano daw, wala daw. Yung purpose mo na ng miso na mag-accident, wala daw ano, pinta. Hindi ka makapag-rest sa kanya kasi yung ano. Sabi ko nga, yung nag-live na ako wala na umuwi. Sabi ko sa'yo, kaya pinubuhos. Ibuhos nila, boss. Issue kaya tayo. Pag Ako na nga ako, yung nakaraan na ito, di ba in-update niya ako? Sabi ko, sir, day off ako ha. In-update niya ako kasi bawal daw day off. Update lang kasi malakas ang update. Ginawa niya kung 7 to 10:30. Eh, naglaba ako ng umaga. Naglaba ko yung... Tapos sabi ko, sir, baka hindi ako makapasok sa gabi, sir ha. Ang dami ko nilabhan, tapos ang sakit ng mga katawan ko yung hips ko. Ano sagot sa akin? Your reason is so funny. Maglaba ka ngayon, pahinga ka pagkatapos. Tapos pag live mo, kung masakit hips mo, umupo ka habang nagla-live mo. Diba? Ang galing. Hindi na, wala na lang, natawa na lang ako. Wala Sabi ko, ko lang ako. Kailangan, Magigigil ako, pinalagnat na ako, di ba? Ayaw na ako pauwiin. Sabi ko, baka pwede akong mag-apply. Sabi ni ma'am, no way, she had been on leave for many days. No one can replace her now. Sabi ko, sige, pag may nangyari mo sa akin dito, siya nang sagot niya naman ako pag may matay ako dito. May chat ako ni Mami Jackie. Sabi niya, B, sabi niya, ang tailok ni Sir, si B, uwi ka na daw.
Pina-end din yung live. Ay, naghintay noon. Ano oras ka lagin noon? Akala ko si Maria 20 minutes lang. Na live ko. Ay, nagtitilis ka lang nila. Uli naman yun kung pinantak mo ako, kung pinantak dahil hindi ko napatuloy sa akin. Tapos, pag mga ganyan yung mga gas nila, dapat sagot nila pumasahe, di ba? Oo. Pag mga ganyan gas, especially kapag gabi, mayroon mag-book. Alam mo, di ba? Kapag gabi, dapat mas mataas ang ano nila. Mas mataas. Nakaraan din ako pera ng UNICEF. Kung kaya ko ba raw mag-live na hanggang alas 11. Tapos, babayaran niya, bibigyan ako ng sahin. Okay. Sabi ko yun. Ano mo na sa mga sinan? Alas 11 ang mga kauwi. Hanggang ang oras ka. Ay, Hanggang hanggang alas 11. kami nag-start mo na. Ano po, whole day. Whole day? Whole day. Umaga ko, tanghali ata papasok hanggang gabi. Alas 11. Pero may kaya Sabi na yun. Di ba lang sa bulo yung, di ba lang sa mga kung wala na yung boses ko kung hindi ka naman palang kapalayuin. Kasi, baro lang kinabukasan yan. Kasi nabukasan papasok ko. Oo. Alam niyo mo yung tulong, nakakatulong sa ano natin sa boses. Yung tulong, napapansin ko, kapag kuyat ako, yung boses mo hindi siya na ano, hindi siya gumagalaw. Kapag tinulog mo siya ng good time mo, parang ano siya, medyo ano siya yung ano mabalik mo pa sa madalas. Kaya ko na matulog dyan. Nai-encanto talaga ako. Oo, ilang beses na dyan din ako nagkasakit eh. Hindi na rin na nagtulog yung kasi sa mga katawan ko. Oo, no. Ang sakit ng katawan mo. Semento kasi, Ben. Pag nakaganyan ka, sabi mo parang ang sakit-sakit ng braso ko. Tapos, Semento kasi, malamang. baka, ngayon na ako. Parang ako nai-encanto talaga. Wala naman silang gano'n sa akin. At kung talaga naman sa mga ganyan, iba lang na ano yung mga ano. Kasi gano'n din sa ano namin, sa hindi nagkabawalan ko sa sa'yo. May sumisigil sa akin sa live ko. Kasi ako lang nasa kwarto ako, nasa kwarto ko sa kwarto na kaya ko na yung pinag-live ko. Nakikita mo yung ano nila, yung parang anino nila. Kasi may dumulis sa loob ng kwarto namin. Kasi dati siyang tinitirahan, kung talaga siya na may mga ano na gamit na. Parang Nilagay ba niyo? Oo, may batang magkaka doon. Minsan marinig mo may kumatawa, yung parang naglalaro. Eh, doon na naririnig ko na, tatakbo na ako niyan doon. Kung sabi mo, matog lang naman sabi kasi naman ng ano. Kaso lang luloko dito minsan eh. Alam mo, hindi minarap yung bagay, yung mag-fix ka ng mga gamit, mga Mawala. Bigla na wala. Alapag mo lang. Oo. Tapos minsan, mag-miss ako yan. Dahil yung words na nalit ko, natabalin ko sa tulad ng mga pawis ko. Pag mag-miss na ako, pag-pawin na, ko nga sana. Lumikot na. Hindi niyo wala kakalimutan, wala kang pante. Kasi ano eh, nagugulan ako sa mga kasama ko dahil sila nag-absent. Ha? Yun lang. Ba't sila nag-absent? Magugulo talaga schedule mo pag may yung kasama. Kasi yung pangumaga, nag-ano lang, nag-party, nag-absent na, alam namin na may schedule na pang umaga. Tapos, Ayaw pa naman nila ng collab, sige, wala kang pasabi sa akin. Kailangan mag-cancel. Ano ba yung schedule niya? Ano oras ka ba pinapapasok kanina? 3 to 11 yung schedule ng kagabi. Nag-send, di ba nag-send si ma'am? Oh. Tapos hindi ko nakita yung chat ni ma'am ng alas 10. Kasi tulog pa ako noon eh. Tapos, hindi pumunta yung kapalitan mo. Sino ba yung Norjana? Dapat ang umaga Sa ka. ano yan, sa tablet. Saan ka ba? Karoon ka rin ba? Dito dapat, kami na nang live dyan eh. Iwan ko lang kasi kami na nang live dyan. Dapat nag-PM ka kanina. Tanong mo muna si Ma'am Isay. Kung ano Sige. Pag ganyan, ay di ba dapat Ano malamay? ba pangalan niya? Si Hi pa. Haifa. Haifa. Haifa? Tapos yung kasama ko sana dapat ngayon, alas 3. Absent din. Da, bakit mas kayo mag-switch? Di ba kahapon absent Napasok ba sila? Hindi Mas ko stress na alam. eh. Hindi yata sila papasok eh. Ayaw tulog niya. pa. Tulog ka pa. Kung ako tuloy-tuloy ako kahit ano. Huwag ka naman pala ano sa kanila, ano sila kung hindi sila papasok. Hindi mo ba kakilala yun? Hindi. Nakakasama ko lang dito. Pero wala kang kakilala dun sa kanila. Dito mo lang siya na nakasabayan. Naguguluhan ako. Baka nag-back out na yung mga yun. Kami yung nag-live na yun. Hindi naman daw. Kaya nga bila, Hindi naman daw. ay, ano ba? Hindi. Sabi
nila kasi absent lang sila kasi yung isa nga pag umaga, Bakit nag-party. sabay-sabay naman silang nag-absent din? Yun ang ay sabay-sabay pa sila. Dapat nagsabi, kasi di ba kahapon kasi nagpo-post na yun siya. O, sino mag-westing bukas? Kasi bago Yeah, magawin nakita yung ko yun. schedule niyan, ayan. Si Sir kasi gumagawa ng schedule. Para naman sila naman. Eh, nag-chat din ako, napasa ko, ayaw mag-absent. Kaya pala ganyan, tinawagan ako, bigla kami pinapasok dito kasi wala nang Kaya pala ano, Oo, sila nga, oo, silang dapat 2-6 pala kayo sa Oo, sa power bank, di ba? Power bank kayo assign. Sila pala yung nawala. Hindi, yung mga pag umaga, sila yung nawala. Wala kasi nag-live dyan kanina kaya tinawagan ko yung sila. Alas 2 pa ata pasok na, di ba? Oo, alas 2 masana ako. Ako ba, power bank ka Mabenta ba? May kota din sa power bank. Magkano? Magkano power bank? Ganun pa rin. Tagpuan nito kasi binalida yun eh, dalawang kasi. Ayun nag-chat na sa akin, no, yung pang umaga. Wala nila isa. Yung 7 a.m. Nag-chat na sa akin, alauna ng umaga, a.m. na yan. Tulog na ako. Ayun dahilan niya. Oh. Dapat sa'yo siya mag-chat. Dapat Kaya kayo nga. Sa akin siya nag-chat, ngayon lang nakita mga super 11 na. Ano daw sabi niya? Celeb akong Pride Month kasama GF ko. Kasama GF niya? Babae ba to? Babae yan, si Phil. Yung napicture mo din, yung nag-selfie kayo. May girlfriend siya? Parang tomboy ata. Ah, okay. Pride Month daw nga. Oo nga, Pride Month na ngayon. Ay, oo, mga LGBT. O yun. Ayun ba? Ngayon, Pride Month. Buong buwan sa kanilang corona. Ah, Yes! Ay, Justin! Magugutom na ako. Magkano mo? ay sinintay mo si Jason pala. Oo, wala akong kasama bumaba eh. Hintay mo. Nagla-live ka kasi. Kaya ano gagawin mo niyan? Pakainin ko yan. Mas, Hindi mo lang pinato. akala ko dalandan. Hindi. Isama mo na yan yung bababa. Hindi, ano siya, balang ko mapigain. Ano? Wala, Parang pipigain. ilaw pa man yan kasi. Binigay lang yun sa akin eh. Ilaw. Parang lemon yata yan eh. Lemon nga yan. Sabi mo na ilaw. Ilaw. Masabay ibabat sa Walang tubig. pastil. Tara, pasil din ako. Walang pera na. Ha? Hindi ko phosphoro sa ako. Bukas, masaya din tayo. Ayan, kahit sa mga ito pa paano malang mabuhay yung YouTube. Kasi, ito sa mga ano kasi, once na mga ako, doon ko na lang live. Maano siya yung mag-a-alis na ano, parang gagawin siya. Kasi, hindi ko naman kapag-vlog. Kaya nagtitawag kami next month, kabalik niya. Sabi ko sa kanya, sige nisa ko mag-uwi. Punta kami ng 3 days na Bohol, 3 days sa Cebu. Diba? Nag-live ako sa YouTube. Ano yan? Sa YouTube. Oo nga. Live na. Pwede pala? Oo, nag-vlog ako eh. May kita. Labyrinth. So that's Hanifa. Hello everyone! Ay, English tayo. I'm sorry! Okay naman, English Pasa naman. ko! Hindi, okay lang yan. Ba't English naman yung hello everyone? Oo. Oo. Hi guys! So, another walks. Gusto kong bisayahin ko yan. Ano naman yung problema doon? Kaya problema ninyo ha. Kailangan sa mo? Ang dali problema niyo. Ayun. Ang dalay problema kaki. Ay, kaya matay daya, oh. Alam na ano ah. Alam na lang. Ano ba alam? May ano ka? Diba? Ano yung masuin? Oo. Ay, mura ka. Ay, iba yun. Mura yun. May ano ka? Okay. Ano ba yung sabihin nun? Di ba yun? May abuno ka yun eh. Ano sa iyo? May ano ka? Ay, awin ba yun? Sorry naman. Ay, hindi ako nagmumura. Kahit yung Tagalog, hindi ako nagmumura ka. Okay ito sa Ayaw Muslim, nakakapagmura mo. Hindi din ako nagmumura kahit sa Muslim. Narinig ko lang yan. Kaya minsan alam mo minsan yung tabak sa baklaran. May kasama kami. Ba't ano ba ibig sabihin nun sa'yo? Tama. Hindi, ano ba ibig sabihin nun? Hindi mo alam. Bakit? Ha? Ano ba ibig sabihin nun? Nang hindi mo alam? Hindi nga, mura nga. Hindi, yung ano yung sinabi mo
kanina, ano ibig sabihin sa'yo noon? Eh, bakit hindi mo alam ng mura? Na paano ka? Na paano ka? Ayun na paano, inukanan. Inukanan. Oo nga, yun pala yun. Inukanan na kay. Antay problema ka. Ay, wala yan. Kaya ate, Kanta no. Kung naisda ka. May kaibigan ng kasi. medyo hours ang dating mas Ah, Nagbalis ako dati. marunong mo Oo, dalawa kami. Pangalawa. Sabi ko sa'yo, nakinig ko yun, yung translation ko. Ay, yung mga asawa. Wala futures kasi wala silang anak. Nabuntis. Hindi siya nagbibigis niya ako, parang anak ko siya sa ulo ko, yung anak ko. Pero alam mo nangyari, yung nagsama na kami nagbibigis niya ako, hindi nabuntis yung pangalan ko. O diba, parang Ganun talaga. nung dumating na ako sa buhay nila, nabuntis sila, pero naghiwalay sila. Isang po, naghiwalay sila ngayon, after ilang weeks, nabuntis yung babae, tapos hiwalay na sila. Pero pwede na balikan, pwede na balikan. Hindi na sila magkasundo eh. Kasi alam naman sa mga nawin. Baka yung pamilya. Oo. Pamilya. Ayaw na ng pamilya kasi once na nagkaiwalay na, ayaw na pumayag ng mga pamilya. Ganun yun. Ano, pero ngayon na, usapan na yun. Wala na matagal na. Ilang years na siguro, 10 years na. Dahil pinapatay ko sa mga. Saan siya sa Mindanao? Ano? Marawi. Nakapunta ako sa Marawi. Hindi na. Oo! Nakita mo nila? Ay, hindi ko na buntang kasi matagal yun. Ah, okay. Matagal na eh. Matagal na ako nakapunta doon. Dinala niya ako doon kasi kung kami kinasal. Saan doon? Ah, saan doon sa Malawi? Yung may lake doon, Talana ba yun? Yung may lake. Oh, pero saan, anong barangay? Nakalimutan ko eh. Hindi ko tandaan. Mapandi, sa Padian. Sa Balian yata. Padian yung, ngayon is ground zero na yun. Ah, Padian, ground zero. ayun yun. Sa Balian yata. Or sa Emission. Sa Balian, kasi yun lang yung pinaano. Saan kaya yun sa Padian? Hindi ko Ano matandaan. may pwesto siya doon? Hindi, doon lang nakatira yung magulang niya. Pero kita Luis, nakatira siya sa ulang dati. Pero saan siya sa Lanao del Sur na, yung province niya? Di ba Marawi? Hindi, Marawi, tapos may mga province pa yun. Lano, alam ko Lano eh. Kasi di ba malapit yung salit? Pinapalibutan yun. Oo, yung pinapalibutan na yun, yung dito, Marawi. Tapos yung parang ano niya, yung kabilang bundok, yung mga province namin yun. Mga bundok-bundok na yun. Ilang dito. Siguro nasa mga 40 minutes biyahe na galing doon hanggang Marawi. Galing siya sa Marawi, hanggang 40 minutes yung biyahe. Oo. Baka siguro Ramay, Tamparan. Ay, Tamparan! Oh! Tamparan! Oo. Yung mga anong tawag doon. Yung mga mahilig na sila. Tapos may mga, mas marami sa kanila yung walang pamilya. Oo, alam mo ba natin, inahanap niya ako eh. Inahanap niya ako kasi nga hindi siya nangyayang matanap. Kasi mahal siya ako. Bakit ba akong nalayas, muntik na akong mamatay sa kanya. Ano siya, missionary pa siya niya, nagsisinta pa siya. Nag-Portuguese, nag-1 week pa yan. Tapos kabay-kaban, ang sama ng loob niya, ang sama ng ugali sa akin. Sa loob ng bahay. Kapag nakalabas, ako pumunta sa mosque, ang bayad kasi mga tao, hindi yung alam ng mga tao na ganun yung ginagawa niya sa akin. Bakit gano'n? Kasi yung mga ibang lalaki ng Muslim, mga marunong, pag nakatagpo sila ng mga katulad nyo, hindi parang yung ginagawa nilang presensya. Sino sa kanya? Baliktad na eh. Kasi ano siya, iwan ko. Parang yung kasi yung, alam mo nangyari kung nabundis na ako. Itang ito mo na to kasi masyado nang ma-private ang buhay ko.